Laki oh. Oh, meron pa isa. Oh, magkatabi lang. Ito yung lake. Pagkuha na namin ng shell. Hanggang dun yan oh, haba. Kumuha din kami ng talaba mamaya. Dito, mga patay yung mga talaba dito eh. Lusob tayo dyan para sa shell. Crabs guys oh. Lalaki pa yan pas no? Huwag sana malaglag ha. Hindi ko nadala yung tripod ko guys. Dito mga shell yung kinukuha namin. Yung sa kabila naman na mamaya yung talaba. Yan na yung nakuha ko. 2 piraso. Ay, sobrang lawak nito lake na to. Yan na. Yan kita nyo sobrang lawak niyan, di ba? Hindi akin yan. Kila Brother Jeff yan. Kay Brother Jeff yan, ayun yung may-ari niya. Ayun, katulad nito, ayan oh. Oh. Di ba? Lalaki din yung mga shell dito. Minsan yung puti. Yan yung ginagawa namin dito. Hindi ko pa dala yung tripod. To lake to siya na may ano, kadugsong ng dagat ba. Yan dyan banda, dagat na yan dyan banda oh. Dito lake yan hanggang dun sa may dulo. Paikot pa yan dun oh. Yan oh. Laki oh. Oh, meron pa isa. Oh, magkatabi lang. Yan lang, sayo lang. Dapat yan, di ba? Oh, meron ako napakan isa. Laki. Laki oh. Oh, di ba? Dami. Meron pa yata. Oh, meron pa isa guys. Ayan oh. Oh. Wah. Diba minutes pa lang namin to. Dalawa kami dito. Dami oh. Lalaki pa. Diba? Ayun oh, ganito lang kahirap-hirap po, nakaibabaw na siya guys. Kunin na lang natin. Oh, diba? Babaw lang kasi. Yun yung nakuha namin guys. So 1 oras lang kami dito. Oh, dami. Halos mapuno yung box. Lipat kami dun sa may talaba. Yan yung nakuha namin ng mahigit 1 oras namin. Dami, di ba? Mahigit 1 oras lang yan namin kinuha. Lipat naman kami dun sa may talabahan. Bye-bye!